Hello. Hello, hello. Good no, magandang hapon guys. So guys, magbalik ko pipino. Magkain ko pipino guys. Yan. Para sa high blood. Isa guys, ito rin panihapon. Para healthy. Hello guys. Welcome back to my channel. Yarns Vlog. Dito, pwede may video. Eating pepino. Ano pangalan nito na? Ayan guys. Merinda. Lamig na guys. Ang lamig na. Suka guys. Lagyan ko ng asukal nga. Asukal nga ang paminta. Ito yung mga asukal. Paida naman. Ayan. Kulit na. Puta. Ay mga po aso po guys. Aray ko.
Hello mga friends, kumusta na kayo? Hindi ka love shout out sa inyo lahat. Kukulit naman ito. Ayan, balat. Ano na? Ano ba yan? Ano ba? Bigyan ka na. Ah. Nanghihi din. Nakuha ko gulay. Kainin. Kita mismo mo. Sila mo yata ah. Minis na. Kain po gulay guys.
Ito niya pa yung kainin guys. Gulay nga saluyot guys. Ito guys oh. Hindi makita. Gulay na saluyot. Paksiw. Paksiw niya siya. Paksiw. Ayan. Paksiw galo ako. Gidiling kunti. Ayan. Ayan guys. Oh. Saluyot. Ayan. Saluyot siya guys. Ayan. Saluyot. Para healthy. Yung kulit niya. Matuta ko guys. Sinong nakatikim nito guys. Sarap guys, saluyot. Naki guys, kumakain nito bata ako. Ang ginawa ko nito, paksiw ko lang. Yan yung suka, bagoong. Ito ay sino kakain nito.
Tapos na guys. Thank you. Thank you for watching. Salamat. Please subscribe to my channel. Please share. Pakipindot na lang ang bell button para uploaded ko sa aking video. Thank you. Magandang hapon. God bless you.